Hello mga Inyans, ibalik natin yung mga Inyans yung Mandagat Chapter Taugama P. Nagbibigay sa ng sopas. May yan, pangitin ng sopas. Inyans, ito si Mark. Ang dami sopas bigay ng ano mga Inyans, oh. Taugama P. Mandagat Chapter. Ayan yan. Ayan si Kulas. Sama. Ano, marami malaman yan? Marami pa. O yan, sopas yung boy. Oo. Okay. Papiling na ako sa sakon. Ha? Kanina sa ano? Maraming tao. Oh, sige. Salamat. Oh, yan kayo. Ayan si Bob Lalin, Bibi George, Madam, Mama Rico. Okay. Mayans, Supas Mayans, binigay ng ano, Taugama P, Mandagat Chapter. Okay Mayans, merinda tayo. Ayan si ano Mayans, Notnoy. Yan, si Notnoy. Tapos si Bren, yun yung nagturo sa akin mag-edit, si Bren. Shoutout kay Bren. Ayan si Bren. Okay, mga yan. Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power and bye-bye. Subscribe!